pork ribs. Spicy one. Ito ang mga ingredients natin. Ating pork ribs natin. Ito, gulay. Pechay. Then yung ating kataing can, garlic. Yan. Yan po. At saka may talong. That is it. Ayan. Ang gawin natin ay ito yung ginata. Kata. Hi. Prepare lang tayo ng ating gisa. Gisa mo natin yung ating pork ribs ng garlic sa itong sibuyas. Kaya, humayin lang natin. Ito yung dinner natin. Dinner. Samahan niyo akong magluto. Itong pork ribs medyo na-marinate ng soy sauce at saka sugar. Then, konting garlic. Kaya, masarap ito. I-toasted lang natin yung ating pork.
Lagay ko ng tubig para pampalambot sa ating pork ribs. Yan, pag medyo malambot na siya, ilagay na natin yung ating pwede naman maglagay tayo ng kalahati or mga 1/4. Mayroon tayo patis. Natin. Kaya, habang prepare natin yung ating hinihintay natin yung ating pork ribs na lumambot. Ito muna tayo sa ating other ingredients. Slice natin. Kahaba naman ng talong ko. Malaki pa sa chopstick. Check natin mamaya yung ating pork ribs pag malambot na siya. Then lagay natin yung ating ito na. Yung gata sa sarap. Maglagay din tayo ng pechay. Lagyan mo ng konting patis para may masa. Mamaya natin yung lagyan. Kunat lang nilagay natin.
konti lang nilagay natin. Palambutin lang natin yung ating pork. Ito na lang natin. Parang malambot na rin siya. Pag mag-simmer lang natin yung ating talong. Patis.
Wala ng sauce. Okay lang maglagay tayo ng tubig. Konti. Kasi creamy naman siya. Gusto ko yung ano yung kata natin. Maraming hindi naman sabaw kundi sauce. Pero okay pa rin yung lasa. Okay pa rin. Ang dagdag ng tubig. Ito natin yung ating talong. Pwede namang huwag mo nang lagyan ng talong kung gusto mo. Pero ako gusto.